Init na init si Jasmine habang naghihintay sa kanyang asawa. Nasa Davao sana siya ngayon at umaakit ng bundok. Ngunit darating daw ang asawa niya. Asawang hindi pa niya nakita kahit kailan. Double proxy wedding ang nangyari sa kanila ni Liam. Ang mga magulang niya ang nag-asikaso dahil nagka-travel siya noon sa Vietnam. Si Liam naman ay nasa importanteng business meeting sa Canada. Ikinasal silang dalawa nang wala man lang sila sa Montana, USA, kung saan ginanap ang kasal nila. Doon lang kasi valid ang double proxy wedding. Mabuti na lang at residente roon si Liam. May dalawang tao na kinausap ang mommy at daddy ni Jasmine para mag-proxy sa kanilang kasal ni Liam. Hindi rin kilala ni Jasmine ang mga proxy nila dahil nga wala naman siyang pakialam sa kasal niyang yon. Mapilit lang talaga mga magulang niya. Jasmine, bakit hindi mo sinundo si Liam sa airport? Tanong ng mommy ni Jasmine na nasa kabilang linya. Mommy, sa picture ko palang nakita ng lalaking yon. Baka hindi pa kami magkakalandan kung susunduin ko siya. Alam naman niya ang adres ko. Nakakahiya. Ano namang nakakahiya ron? Sa papel ko lang naman siya asawa. Isa pa, may kapalit ng kasal na sa kanya, di ba? Kahit na, kailangan mo pa rin siyang pakisamahan ng maayos dahil siya ang sasalo ng lahat ng responsibilidad mo sa kumpanya. Isa pa, hindi ka na rin lugu kay Liam. Mabait, edukado, guwapo pa ang batang yun. Mommy ha, magtigil ka. May usapan tayo. Bakit? Sinasabi ko lang naman na baka posible na magustuhan mo siya at nang maging valid na ang kasal niyo. Our marriage is valid, mommy. Remember, I'm a U.S. citizen. Kaya hindi ko kailangang i-prove na bona fide ang relasyon namin para lang sa green card at citizenship. Kaya imposible ang sinasabi mo at gusto mong ipahiwatig. I can also divorce him whenever I want, kahit tumutol pa kayo ni dad. Siya, siya. Ikaw naman, pikon na agad. Sinabi ko lang naman na gwapo siya at ideal husband. Pero kung magkakagustuhan kayo ay hindi kami tututol ng daddy mo, iha. Me? What? Alam mo anak, dapat ka na talagang magkaroon ng asawa ang totoong magmamahal sa'yo. Para hindi ka na kung saan, -saan pumupunta. Saka para maisipan mo ng pamahalaan ng ating mga negosyo. Dahil sa kawalan mo ng interes sa business natin, napilitan pa kaming bumayad ng responsable ng lalaki na ikakasal sa'yo para lang may mamahala sa business natin. Kailan mo ba tatanggapin na tagapagmana ka ng responsibilidad sa ating kumpanya, anak? Huminga lang ng malalim si Jasmine. Nasa Montana ang mga magulang niya dahil may opisina rin doon ng kumpanya nila. Ayaw niyang pamahalaan ng main office na nasa Pilipinas, kaya wala siyang choice kundi ang magpakasal kay Liam na siya namang head manager ng opisina sa Montana. Weird pero nagpakasal siya para maging malaya. Hindi pa niya naiikot ang buong mundo at ayaw niyang makulong sa apat na kanto ng opisina ng daddy niya. Kung bakit naman kasi nag-iisa siyang anak, wala tuloy ibang pwedeng humalili sa daddy niya. I think he's here, sabi ni Jasmine sa ina. Sige na mami, tatawagan na lang kita ulit. Sinalubong ni Jasmine si Liam sa gate ng bahay niya. Hindi makatarungan ang mga litratong ipinadala sa kanya ng mami niya. Tama nga ang mami niya, guwapo nga ito kumpara sa nasa picture nito. Liam? Tanong niya sa lalaki na pagbuksan nito ng gate. Good afternoon, miss Rivas. Yes, I'm Liam. Formal na bati sa kanyang ng lalaki. Bitbit -bit nito ang isang maleta at formal na nginitian siya. Tuloy ka. Nilakihan ni Jasmine ang pagkakabukas ng gate. And I am not Miss Rivas anymore. Mrs. Gregory na. Pagtatama niya sa lalaki na makapasok na ito sa kanyang bakuran. Napahinto si Liam. Right. Isang ayon nito. Nakakatawa pero yun ang unang beses na nakita niya ng personal ang kanyang asawa. At heto sila magsasama sa iisang bubong. Hindi niya alam kung anong ine-expect niya. Hindi niya rin alam kung anong ginawang hokus-pokus ng parents niya sa Montana para maikasal sila ni Liam na hindi man lang nakita sa buong buhay nila kahit isang beses lamang. Malamang ay sinabi ng mga ito sa lahat at sa judge na matagal na silang magkasintahan ni Liam kahit hindi naman. Nagpaluto ako ng na pagkain. Kumain ka muna. Anya kay Liam. Nakakaintindi at nakakapagsalita ito ng Tagalog dahil Filipina ang nanay nito. Thanks. Maiksing tugon nito. Habang kumakain ay tahimik lang sila. Medyo awkward pa. Alam kong weird na ngayon lang tayo nakita samantalang kasal na tayong dalawa. Ani Jasmine kay Liam. But you can talk to me comfortably. We can be friends, you know? Tumango lang si Liam. Ang hirap naman itong kausap, ang tipid sumagot. Minsan hindi pa sumasagot Kaysa sa mapanisan ng laway ay inihatid na lang niya agad si Liam sa silid na gagamitin ito. Hindi ka naman nag expect na iisang kwarto tayo matutulog, di ba? Aware ka naman na walang ganun after the proxy wedding. Nakanguwing sabi niya sa si lalaki. Of course, mabilis nitong tugon. Kapag nakapagpahinga ka na, pag-usapan natin ang setup natin. Okay lang ba yun sa'yo? Okay. Ani Liam. Suko na si Jasmine. Mas masarap ang makipag-usap sa pinsan niyang masungit. Speaking of sungit, baka biglang dumating ang isang yon. Sige, magpahinga ka na. Kapag may kailangan ka, katokan lang sa kwarto ko. Sa kanan lang ng kwarto mo ang akin. Okay, thanks. Itatanong sana niya kay Liam kung may bayad ba ang bawat katagang lumalabas sa bibig nito. Ang tipid eh. Pero tinalikuran na lang niya ito at sigurado namang hindi rin ito magsasalita. Pagpasok niya sa kwarto ay agad niyang tinawagan ang mommy niya para ibalitang ang naroon na si Liam. Be good to him paalala sa kanya ng ina. Nako mi, mukhang hindi naman kami madalas na mag-uusap. Hindi pa laki bu si Liam, pero mabait naman yan. Kaya nga, hindi pa laki bu, kaya malamang bihira lang kami mag-uusap. You have to make an effort para maging comfortable siya sa'yo. Mami naman, bakit ko kailangan gawin yun? Wala naman yung sakasunduan natin na. At anong plano mo? Ganyan lang kayo habang buhay. Make an effort to make that marriage work. Hindi joke ang kasal niyo. Legal yun. Binding. Valid. At hindi kami papayag na mag-divorce kayo. Seremon ng mommy niya. Don't worry, mommy. I'll keep this marriage intact. Ito ang ticket ko para maging malaya mula sa kumpanya. Na hindi ko maintindihan, iha. Kung pag-aaralan mo lang talaga, kaya mong patakbuhin ng kumpanya. Matalino ka naman. Pero anong pinili mo? Ang mag-asawa ng lalaking hindi mo kilala para lang hindi ka magtrabaho. May trabaho naman ako, Mi. Giit niya. You know what I mean. Tila inis na sagot ng mami niya. May trabaho naman talaga siya. Meron siyang travel agency. Yun ang gusto niyang gawin. Kaya lang ay ang food corporation na naghihintay sa kanya. Si William Gregory ang nagsalba sa kanya. Tinanggap niya ang offer ng daddy niya. May prenuptial agreement naman. 30% ng kumpanya ang mapupunta kay Liam sa buong durasyon ng pagiging mag-asawa nila. Not bad. Kaya nga mabilis pumayag ang lalaking yon sa kasal dahil sa benepisyo nitong makukuha. Bakit kasi ang agang mag-retire ni daddy? Pagsisintir niya. Kailan magre-retire daddy mo kapag 90 na siya? And guess what? I'm sure that you're still not ready to work in the company by then. But still... Basta, panindigan mo ang pagiging mabuting asawa. Ayaw mong magtrabaho sa kumpanya? pues maging mabuting may bahay ka riyan. Bawasan mo yung kakalakwatsa mo ha. Married ka na, Jasmine. Putol ng mami niya sa sinasabi niya. Fine. Labas sa ilong niyang tubon. Kapag kuwa pinuto na niya ang tawagan nila. Sakto naman na may nagdoorbell. Kaya agad siyang lumabas ng bahay. What are you doing here? Tanong ni Jasmine sa pinsang si Jessica nang bigla na lang dumating sa bahay niya. Masungit si Jessica pero malapit sila sa isa't isa. Pinapasok niya sa loob ng pinsan at naupo sila sa may sala. Abay, anong masama na narito ako? Lagi naman ako nandito ah. Ngayon ang dating ni Liam, di ba? Oh, edi pakilala mo ako. Bali walang tubo ni Jessica. Siguro may binabala ka no? kaya ayaw mo ako rito. Tiningnan siya ng masama ni Jessica. Sira, ano namang babalakin ko? Baka may plano ka makipag-honeymoon kaya pinag-day off mo mga kasambahay. Gagawin mo siguro ang totally valid ng kasal niyo, no? studio nito na inirapan ni Jasmine. Ano ka ba? Day off talaga ni Nanay Marcing at Angela ngayon. Nariyan sa baba si Nafe at Mang Kaloy. Huwag mo nga akong pinagbibintangan dyan. Defensive na sabi ni Jasmine. Oo na, ang daming sinabi. So, kamusta naman ang asawa mong stranger? Okay naman ba? Okay naman, kaso wala masyadong kibo. Nakakatamad ka usap. Bakit? Anong gusto mo? Feeling close agad sa first day of meeting nyo may point ang pinsan niya. Teka Jessica, maiba tayo. Hindi ako natuloy sa Davao. Gusto mo bang magsambales na lang? Busy ako. Busy? Kaya pala narito ka. Inirapan na naman niya si Jessica. Hindi ko naman sinabi ngayon ako busy. May meeting ako bukas. Hindi ako pwedeng mag-out of town ngayon. Okay. Ikaw na nga palang bahalang mag-tour bukas sa kumpanya. Bini ni Jasmine sa pinsan. Sa kumpanya nila nagtatrabaho si Jessica. Vice President of Sales doon ang pinsan niya. Kaya ito laging masungit ay sa dami ng trabaho nito sa kumpanya. At ikaw? Nakataas ang isang kilay na tanong ni Jessica. Paano ko siya ituturis sa kumpanya? Baka ako pang maod ng maligaw ron. Hindi ko rin masyadong kilala ang mga tao dun. Fine, enough. Ako na bahala. Thanks, Jess. Ani niya sa kangumisi. Magsasambalis muna ako bukas. Sure ka ba? kakarating lang ng asawa mo, lakwat siya ka na agad. Sa papel ko lang siya asawa. I cancelled my trip to Davao for him already. Ano pa bang dapat kong i-cancel? Ang sabi ni Tita Carol ay siguraduhin kong gagampanan mong pagiging mabuting may bahay kay Liam. Isa pa na ichika sa akin ng mami mo na gwapo raw si Liam. Jess, sa tingin mo ba'y kaya ko yung sinasabi mo? Saka wala akong pakay kahit gwapo pa siya. Ang mahalaga, gampanan niya ang tungkulin niya sa kumpanya ni Daddy. Wala kang choice, Jasmine. Meron. Huwag mo lang ako isusumbong. Jasmine? Hayaan mo lang muna ako bukas, Jess. Hindi pa nagsisinkin sa akin lahat eh. Fine. Doon na pinaghapunan ni Jasmine ng pinsan. Si Liam naman ay nagpapahinga pa, kaya hindi na nila inistorbo. Marahil ay jet lag pa ito. Kinabukasan ay gising na si Liam at nagpangabot sila ni Jasmine sa may sala. Where are you going? Tanong ni Liam kay Jasmine. May bitbit na backpack si Jasmine at nakasuot ng shorts at tank top na pinatungan ng puting long sleeve polo shirt. Ang itsura niya ay mukhang bakasyonista. Pupunta akong sa Well, um, I have a travel agency. May mga tours kami at wala akong available na tour guide ngayon. Kaya ako muna magtutur guide. Pagpapalusot ni Jasmine. Gusto lang niya talagang umalis. Ganun ba? Tila disappointed na tanong ni Liam. Okay... I guess I'll just see you later. Tumango si Jasmine. Pero baka bukas pa ako makabalik. Anyway, susunduin ka ni Jessica, yung pinsan ko. Siya ang VP of Sales ng kompanya. At alam na niyang itutur ka niya ngayon doon. Okay. Hindi na hinintay ni Jasmine si Jessica dahil baka malate pa siya sa tour. Sabit lang naman siya sa tour na yon. Nagpa siya siyang maging assistant tour guide para lang makapaggala. Kawawa naman ang asawa mo. Wala nang honeymoon, nilayasan mo pa. Natatawang sabi ni Gwyneth habang nasa stopover sila. Si Gwyneth ay empleyado na naging kaibigan na niya. Cool naman kasi siyang boss. As if we're really couples. Bali walang tubo ni Jasmine. Naiilang ako sa bahay kaya ako umalis. Pero may guilt din siyang nararamdaman dahil sa disappointment na nakita niya sa mukha ni Liam bago siya umalis. Bukod pa roon ay nag-text sa kanya si Jessica. Sermon na naman. Umalis daw siya nang hindi man lang ito hinihintay. Still, dapat ay mag-e-effort ka pa rin na kilalanin ng asawa mo. Are you going to be strangers under one roof forever? Gui, bakit hindi na lang ang pagtutour guide ngayon ang bigyan mo ng atensyon at hindi ang personal life ko? Jazz, kabisado ko ng trabaho ko kahit nakapikit ako. Mas masarap pag-usapan ng personal life mo. Ewan ko sa'yo. Aniya sa inirapan si Gwyneth. Habang nasa sambales ay hindi naman mapakali si Jasmine. Guilty pa rin siya. Ang hirap pala ng ganoon. Kaya naman bago pa dumilim ay nagpa siya na siyang umuwi. O, akala ko ba'y tumatakas ka sa bahay mo? Nangingiting tanong ni Gwee sa kanya. Miglang sumama ang pakiramdam ko eh. Pagpapalusot niya. Kailangan ko umuwi. Bago pa makasagot si Gwyneth ay lumayas na siya. Bumili pa siya ng bibingka sa sambales para ipasalubong sa asawa niya. Kaya lang ay gabing-gabi na rin siya nakauwi. Kaya hindi niya sigurado kung gising pa si Liam. Ano ba itong ginagawa ko? Tanong niya sa sarili sa kanagbuntong hininga. Inilapag niya sa kitchen counter ang pasalubong sa asawa at lalabas na sana sa kusina ng makasalubong niya si Liam. Ay, tipaklong! Bulalas ni Jasmine ang magulat sa figura ni Liam na papasok sa kusina. Sorry. Nakangibing hingi na paumanhin ni Liam sa kanya. Okay lang. Akala ko kasi ako nalang gising sa bahay na to kaya nagulat ako. I thought you're going back tomorrow. Ah, nabor kasi ako sa sambales. Pero trabaho kang pinuntamoron, hindi ba? Ah, oo. Pero pumasok naman yung tour guide kaya hindi pala ako kailangan. Tumango si Liam. Noon lang napagmasdan mabuti ni Jasmine ang itsura ng lalaki. Para pala itong iginuhit ng isang magaling na pintor. Wala siyang makitang flaw sa itsura nito. Physically, he exceeded her expectations. Tila ba hindi ganoong itsura ang papayag ng magpakasal para sa pera o sa kumpanya? Pero ika nga ng isang gasgas na kasabihan, Don't judge a book by its cover. May bibingkari riyan. binili ko sa Zambales. Tikman mo kung gusto mo. Sabi nilang niya, niya kay Liam. How about you? Tandaw ng lalaki. Ha? Kumain ka na ba? Umiling si Jasmine. Hindi pa. How about we eat together? Nagdalawang isip si Jasmine. Ang awkward kasing kasabay ni Liam sa pagkain. Pero nagugutom siya kaya pumayag na rin siya. Masarap ba? Tanong niya sa lalaki matapos nitong tikman ang bibingka. This is my first time trying this and it's good. Medyo matamis lang. Tugon naman ni Liam. Well, because that's supposed to be sweet. Natatawang sabi ni Jasmine. But I'm glad you like it. Nakangiting tumango si Liam at pinagpatuloy ang pagkain. Is this your first time in the Philippines? Hindi mapigil ang itanong ni Jasmine sa asawa. No, madalas ako rito lalo na nung bata pa ako. Medyo dumalang lang nung nawala si mami kasi siyang madalas magaya sa akin magbakasyon dito. Pagkukwento ni Liam. I'm sorry to hear that. It's okay. Halos isang dekada na rin naman. So, why did you marry me? Tila natigilan si Liam sa tanong niya. Alam na naman niya ang sagot pero gusto pa rin niyang itanong. You don't have to answer if it's too personal. Well, I'm not well off. I'm also not ambitious. But I guess your father sees something in me. I needed to fund a relative's medication. Kaya pikit mata kang nagpakasal sa akin? You would probably do the same when someone close to you is sick and needed money for hospitalization and medication. Tumingin lang si Jasmine kay Liam. Siguro nga, hindi niya alam. Buong buhay kasi niya ay hindi pa naman siya ng problema sa pera. Lumaki siyang naibibigay ang lahat ng pangangailangan niya at higit pa roon. Can I ask something too? Maya-maya ay tanong ni Liam Shoot! Nakangiting sagot niya. What's with the company that you don't like? I mean, you're the only heiress of your parents' conglomerate. Nakakalula ang laki ng responsibilidad. Mabilis niyang tugon. I am not cut out to be a president of a conglomerate. Minsan nagigilty rin ako. Alam kong hindi ito ang ina-expect ng mga magulang ko. Halos itakwil nga ako ng daddy ko na mag-shift ako ng entrepreneur course habang pinag-aaral niya ako ng business management. Marami pa siyang planong course na kuhanin ko. Lahat may kinalaman sa business. Pero may kinalaman din naman sa business ang entrep kaya siguro napatawad niya ako. Pero matagas talaga ang ulo ko eh. Sabi mo nga, nalulula ka lang sa responsibilidad. But have you tried working in your company? No, I haven't. Well, you should try first before saying no. Ani Liam. Bakit pa? Inarian ka na. Nakangising sabi niya sa lalaki. Paano kapag nawala ako? Bakit? Makikipaghiwalay ka ba sa akin? Paano kapag ikaw nakipaghiwalay sa akin? Naiiling na tanong ni Liam. Ikaw ang tiket ko para maging malaya. Kaya bakit ako makikipaghiwalay sa iyo? Paano kapag in love ka sa iba? Wait, may boyfriend ka ba? Hindi na sa akin ng mga magulang mo. Wala. Mabilis niyang sagot. Then, paano kapag nagkaroon? I will stay loyal to you, okay? You'll never know, Jasmine. Bakit ba parang ipinututulakan mo ako ma-inlove sa iba? Gusto mo makatakas mula sa akin, no? Sorry, pero hindi pwede. Pumirma ka ng kontrata. Hindi sa ganun. Nangingiting sagot ni Liam. Have you ever fallen in love? Ilang segundong nag-isip si Jasmine bago umiling. Nagkaroon naman siya ng ilang nobyo. Ang pinakamatagal niyang relasyon ay dalawang buwan. Ewan niya, pero hindi niya may konsidera ang sariling na-inlove na. When you fall in love, You'll regret all of this. Sabi mo ni Liam. Wait. Are you saying that our marriage is stupid? Naiinis na tanong ni Jasmine. I'm not saying that. Tanggi ni Liam. Our marriage is practical. We both needed it. Kailangan mo ko para panghalaan ng kumpanya ng pamilya mo. At kailangan kita para may pagamotang isang taong importante sa akin. For now, it's not complicated. Hindi ko pa naman kasi naiinlove eh. Pero kapag dumating ang araw na yun, bak I'll make sure that it won't happen. Okay na tayo, Mr. Gregory? Agap niya sa sinasabi nito. Huminga ng malalim si Liam at saka tumango. Mukhang hindi ito naniniwala, pero sumang-ayon na lang para hindi na humaba pa ang usapan. Isang umaga ay bigla na lang siyang inabutan ni Jasmine ng papel. Listahan niyo ng mga bagay na pwede at hindi nila pwedeng gawin bilang mag-asawa. What is this? Tanong ni Liam kay Jasmine. Hindi niya alam kung matatawa siya o ano. Well, hindi tayo nagpakasal para magmahalan. So, kailangan natin to. Maganda ng malinaw. Anang babae, nakinindatan pa siya. Hindi na mamalayan ni Liam na dalawang linggo na silang magkasama ni Jasmine sa iisang bubong. Wala naman siyang masasabing masama kay Jasmine dahil nakikita niyang nag effort din itong pakisamaan siya kahit pa nga hindi normal ang setup nila. Bukod pa roon, abala siya sa maraming bagay sa kumpanya. Sana'y siyang pamahalaan ng maliit na opisina sa Montana. Hindi niya alam na halos sampung ulit na malaki ang responsibilidad sa si headquarters ng kumpanya na nasa Pilipinas. Don't worry, hindi hindi ko papakialaman ng personal space mo. Sabi ni Liam habang binabasa ang mga nakasulat sa do's and don'ts list ni Jasmine. Bonding time every weekend? Are you sure about this? I want us to be friends, at least. Nagbuntong hininga si Liam at saka tumango. I understand. You're right. Matagal pa tayo magsasama rito. Hindi pwedeng para lang tayong housemates. Ang sabi pa nga ni mommy, let's try to make this marriage work. Pero alam ko namang imposible yun. It's not impossible, Jas. Babae ka, lalaki ako. Mag-asawa tayong nakatira sa iisang bubong. You think so? Tila hindi sigurado ang tanong ni Jasmine. Napangiti si Liam. Just tell me if you want to make this work. You mean, mag-work kahit walang love? Diskumpiadong tanong ni Jasmine. Hindi naman natuturuan ng puso, Liam. May mga taong hindi mahirap mahalin. Maybe we can develop feelings for each other if we try hard enough, just. No, matigas na sabi ni Jasmine. Siguro nga, inexperience ako pagdating sa love. Hindi pa ako na-in-love na love ng totoo eh. Pero ayoko pa rin ng kahit na anong bagay na hinig sa pilit. Lalo na sa love, okay Mr. Gregory? Nakangiting tumango si Liam. Understood Mrs. Gregory. Anyway, I need to go to the office now. Babasahin ko na lang to sa kotse. Ani yan na ang tinutukoy ay ang pabel na galing kay Jasmine. Hindi ka magbe breakfast dito? Tira disappointed na tanong ng babae. Sasabihin sana niyang hindi na, ngunit hindi niya matiis ang babae. Ayaw niyang makita ang disappointed nitong itsura sa hindi niya malamang dahilan. Magbe-breakfast, sabi niya. Agad na umiti si Jasmine. Halika na, baka malamig na ang pagkain. Madalas silang magkasabay magagahan. Maaga rin kasi umaalis si Jasmine tuwing umaga para pumasok sa travel agency nito. Hindi lang sila nagkakasabay kapag nag out of town ito. Gusto mo bang sumaboy na sa akin pa Para makita ko naman ang travel agency mo. Ani Liam kay Jasmine habang kumakain sila. Pumunta ka na lang doon kapag hindi ka na busy. Alam ko namang busy ka. Okay, how about this weekend? Nag-uwi ka ng trabaho kahit weekend, kaya paano ka makakapunta sa agency ko? Inirapan siya ni Jasmine. Nasa rule mo na ang bonding every weekend, kaya wala akong choice kundi ang hindi magtrabaho sa weekend. Nakataas ang isang kilay na umiti si Jasmine. Sa bagay. So, hindi ka na rin magtatrabaho kapag weekends? I made the rules, so wala akong karapatang hindi sumunod. Nang sumunod na araw ay bigla na naman siyang binulabog ng pinsan niyang si Jessica. Wala si Lia, may pasok sa opisina. Baka hindi mo na lang sabihin sa asawa mong tutuhanin na ninyo ang pagiging mag-asawa. Natatawang tanong ni Jessica habang binabasa ang agreement na ginawa ni Jasmine. Akin na nga yan. Agaw naman ni Jasmine sa agreement. Pinagtawanan lang siya ng pinsan. Obvious na obvious na may gusto ka na sa asawa mo, Jas. Wala no? Mariing tanggi ni Jasmine. Ano lang? Pambubuska pa rin ni Jessica sa kanya. I just want to know him better. Saka matagal kami magsasama sa bahay na to. Ano ba naman yung maging magkaibigan kami? Kaibigan? Lang? Hay nako Jasmine Rivas, pumaparaan ka lang kamo. Ani Jessica. Hoy, kailan ako nagbigay ng motibo sa si isang lalaki, Aber? Defensive niyang tanong sa pinsan. Yun na nga, nagpapakita ka na ng motibo kaya dapat na ba akong matuwa? Ikaw ang nag-e-effort para makilala ang isang lalaki. Ibig sabihin, seryoso na yan. Sa wakas ba'y tinamaan ka na ng pana ni Cupido? Ang corny mo, aniya habang nakangwi. Iba talaga to dahil asawa ko si Liam. Ah, kaya pala binabakuran mo na. hindi ya, ah. manahimik ka na nga at baka mamaya may makarinig pa sa'yo. Saway niya kay Jessica. There's nothing wrong hitting with your husband. Patuloy ni Jessica sa panunodiyos sa kanya. Tumigil ka na sabi eh. Inis niyang sabi dito. Oo na, natatawang tugon ni Jessica. In fairness sa asawa mo, si agad sa office, parang may artista kami ngayon sa kumpanya. Ha? Ang mga empleyadong babae at pinabae, nagkakanda habang mga leeg kapag dumadating na si Liam. Well, guwapo naman talaga, pero grabe ang karisma sa mga empleyado. At paano man naman yung nalaman? Akala ko ba busy ka? Nasaksihan ko na ng personal kung paano siya kakiligan ng mga empleyado nung magkasabay kami dumating sa trabaho. Matatawa ka kapag nakita mo. Para talagang may artista. Kulang na lang magpa-autograph ang mga hitad. Ang OA naman nila. Kaya huwag kang magtataka kapag maraming umaligid na higa dyan sa asawa mo. Bakit? May kumpanya rin ba sila? Tawa ng tawa si Jessica. Hindi ko alam kung proud kang ikaw pinakasalan dahil mayaman ka, Kas. Totoo naman yun ah. Kaya nga madaling agawin kasi hindi naman love foundation ang foundation ng relasyon niyo. Wala ka bang ibang lakad ngayon, Jess? Pagtataboy niya sa pinsan. Wala, kaya hindi mo ako maitataboy. Sagot ni Jessica na kinindatan pa siya. Sa nalaman ay nakaramdam si Jasmine ng pangamba sa di malamang dahilan. At sinaniban yata siya ng kung ano. Kaya kinabukasan ay naisipan niyang sabihin kay Liam na sasama siya rito. Sasama ka sa opisina? Tila gulat na tanong ni Liam kay Jasmine. Ayaw mo? Kumpanya mo yun. Bakit naman ako aayaw? Bakit parang ayaw mo akong isama? Hindi naman. Nagtataka lang ako kung bakit gusto mo sumama bigla ron. Paliwanag ni Liam. Akala ko kasi allergic ka sa building na yun. Dadalawin ko rin kasi si Jessica. Alibay niya. Hindi naman alam ng lalaki na kakagaling lang ng pinsan sa kanya kahapon para chumismis. Okay, let's go. Imbes ay anyaya ni Liam sa kanya. Pagdating sa building ng Rivas Group of Companies o RCG, ay agad na nagmatsyag si Jasmine sa paligid. Hindi nga nagkakamali si Jessica. Kitang-kita niya kung paano naging alerto ang mga empleyadong babae sa lobby pa lang. Humawak siya sa pulsuhan ni Liam. At talagang minamarkahan mo na ha? Sa isip-isip niya. Kailangan niya lang ilugar ang mga empleyadong may gusto sa asawa niya. Mukhang natigilan si Liam sa ginawa niya. Ganoon pa man ay saglit lang itong nabigla. Inalis nito ang kamay niya sa pusuhan nito at pinagsaliko pa mga palad nila. Nang mauna itong maglakad ay sakalang siya napangiti. Maingit kayong lahat. Aniya sa isip nang makita ang reaksyon ng mga fans ng asawa niya. Kahit nang nasa elevator na sila ay magkahugpong pa rin ang mga palad nila. Hindi maiwasan ni Jasmine na tingnan ang mga kamay nila. His palm felt warm on hers. Masarap sa pakiramdam. Are you okay? Tanong ni Liam sa kanya. Oo, bakit? Parang natutulala ka kasi. May iniisip lang. Tumangwa lang si Liam. Pagdating sa opisina nito, ay agad na itong pumesto sa mesa nito. Aalis na ako para hindi na kita maistorbo. Paalam niya kay Liam. Aalis ka na agad? Oo, wala naman akong gagawin dito eh. I thought you're going to visit your cousin. Ah, oo nga. Aniya, Muntik na niya yung makalimutan. Kaya aalis na ako, pupuntahan ko siya sa office niya. After visiting her, pupunta ka na ba sa agency mo? Yes. Bakit hindi pa tayo mag-lunch mamaya bago ka pumunta sa agency? Kung hindi ka busy, edi sige. Okay. I'll see you later, Jasmine. Palabas na si Jasmine nang marinig niyang nagring ang cellphone ni Liam. Nagmamadali siyang lumabas, ngunit hindi siya agad umalis sa tapat ng pinto alam niyang mali ang makinig sa usapan ng iba, ngunit hindi niya mapigilan. Is Hazel okay? Tinig yun ni Liam. Don't think of the hospital bill. As long as Hazel will feel better, I will gladly fund her hospitalization. Yes, and please update me about the heart transplant. You're still waiting for a donor? Nagmuntong hininga si Liam. Okay, call me if something happens. Bigla ay na-curious si Jasmine tungkol kay Hazel. Ang sabi ni Liam ay relative nito ang may sakit na kailangan ng tulong nito. Walang kapatid si Liam. Pinsan kaya nito si Hazel? Nais niyang magtanong sa lalaki tungkol kay Hazel. Sobrang importante kasi na babae niyon kay Liam kung isinakripisyon nito ang kalayaan nito maipagamot lamang ang babae. Marahil ay sa susunod na lang niya itatanong ang tungkol kay Hazel. Ayaw naman niyang malaman pa nitong nag-eavesdrop siya. Isa pa, hindi siya sigurado kung nasa level na sila kung saan pwede siyang magtanong ng mga personal na bagay tungkol dito. Jazz! Gulat na bati ni Jessica nang pumasok siya sa opisina nito. Anong meron? Anong masamang ihip ng hangin na nagdala sa'yo dito? Naiwan mo sa bahay. Aniya kay Jessica sabay abot dito ng relo nito. Naiwan mo sa loob ng CR ko. Sana tinawagan mo na lang ako. Pwede ko namang kunin yan dun eh. O kaya ipakuha sa kasambahay ko. Umisi si Jessica. Mukhang kinukonfirm mo kung totoo ang chismis ko sayo ah. Kung ano-ano na naman ang sinasabi mo riyan, hindi lang ako busy kaya ako nang nagdala. Oo na, kunwari na lang naniniwala ako sayo. Intriguero. Aniya saka inirapan si Jessica. Kinatanghalian ay sabay nga silang naglunch ni Liam at pagkatapos ay sumama pa ang lalaki sa travel agency niya. Your office is so cozy. Puri ni Liam sa travel agency ni Jasmine. Thank you. I invested a lot on my interior design. Pagmamalaki ni Jasmine. Saka maarte ako kaya hindi pwedeng hindi maganda ang opisina ko. Natawa si Liam. Bagay sa itong opisina mo. Maganda? Nakangiting tanong niya sa asawa. Yes. Mabilis na tago ni Liam. Sanay si Jasmine na masabihang maganda. Paano ba naman siyang hindi gaganda kung namanan niya ang jeans ng mommy niyang suki sa mga beauty pageants. Pero bakit kapag kay Liam, parang fishing for compliments siya lagi? Akala ko magkakamali ka ng sagot eh. Pabirong sabi niya sa lalaki. Natawa si Liam. Ang dami nitong tanong tungkol si agency na para bang interesadong interesado ito. At masayang masaya si Jasmine dahil noon lang siya nakakilala ng lalaki interesado sa mga bagay na gusto niya. He's perfect. Sa isip-isip ni Jasmine. At oo, gusto niyang totohanin ang pagsasama nila bilang mag-asawa. Pero hindi niya alam kung paano yung isa sa tinig. Sa araw-araw na magkasama sila sa bahay, sabayan pa ng bonding nila pag weekend, tila ba nagkaroon agad ng puwang sa puso niya ang asawa? Ngunit ang nais niya ay mahalin siya nito nang hindi nito pinipilit. Ang gusto niya ay dito manggaling na nais din itong totohanin ang pagsasama nila. Pero paano ba? Mukhang malalim na naman ang iniisip mo. Ani ah, Liam sa kanya. Ha? Kanina pa ako salita ng salita pero nasa malayo ang isip mo. Nakangiting sabi ni Liam. Sorry, ano nga ulit ang sinasabi mo? I am asking why do you love traveling? Tugo ni Liam. Um, I feel free when I travel. Kapag pumupunta ako sa mga lugar na walang nakakakilala sa akin, dun ko mas nakikita kung gaano ka genuine ng mga tao. Tutulungan ka kahit hindi ka kilala, ngingitian ka, Papakainin ka paminsan ng libre. That's right. Let's travel together next time. Sige ba, saan mo ba gusto? Nakangiting tanong ni Jasmine sa asawa. Ikaw na mag-recommend. Tutal, ikaw naman ang bihasa sa pag travel Sige, sa Batanes? Anywhere with you, Jas. At ito na naman ang kakaibang dugundong sa dibdib ni Jasmine. Kung bakit naman kasi hindi sila normal na mag-asawa, hindi niya tuloy mailabas ang kilig. Nang samunod na weekend ay nagtungo silang mag-asawa sa Batanes. Masaya si Jasmine sa nakikita niyang pagkabighani ni Liam sa lugar. Have you been here before? Tanong ni Liam habang naghihintay sila ng sunset sa Vayang Rolling Hills. Oo, many times. Alone? Tila hindi makapaniwala ang tanong ni Liam sa kanya. Oo, nangingiting tugon ni Jasmine. Was it fun traveling here alone? Sabi ko naman sa'yo, I feel free when I travel, lalo na kung mag-isa ako. How about now? What do you mean? Ngayong kasama mo ako, masaya pa rin ba? Naya e enjoy mo pa rin ba? Seryosong tanong ni Liam sa kanya. Unexpectedly, yes. Totoo niyang tugon. Para kay Jasmine, ang maglakbay na mag-isa ay hassle free. Pwede niyang gawin ang lahat ng gusto niya nang walang iniintindi. Pero ngayong kasama niya si Liam, tila nagbago ang pananaw niya. Masaya pala may kakwentuhan habang naglalakbay. Nagagawa naman niya yun sa travel agency niya. Ngunit kapag bumabiyahe, kadalasan ay nagdadala siya ng sariling sasakyan dahil gusto niya ay tahimik. Nakakonvoy lang siya sa sasakyan ng mga turista at sa location na lamang sila magkikita-kita kasama ang mga empleyado niya. Promise? Paninigurado ni Liam. Oo nga. Natatawang sagot ni Jasmine dahil parang duda ang asawa. Sa gulat niya ay hinawakan ni Liam ang kamay niya. Don't worry, hanggat kaya sa sasamahan kita sa mga lugar na gusto mong puntahan. Traveling alone may be more convenient, but it's a little lonely. Ngumiti si Jasmine. Sabi mo yan ha? Nakangiting tumango si Liam at muli ay hinintay nila ang paglubog ng araw. Alam ni Jasmine sa puso niya na hulog na hulog na siya kay Liam. Isa lang ang dasal niya. Sana ay pareho sila ng nararamdaman. Pagbalik sa Maynila ay tinamaan ng trangkaso si Jasmine. Hindi niya alam kung saan niya yung nakuha. Nais niyang bumangon para makasabay sa agahan si Liam. Ngunit sobrang sakit ng katawan niya. Nakainom na si Jasmine ng gamot. Dinalhan siya ng pagkain at gamot ng kasabahay. Ngunit hindi bumubuti ang lagay niya. Naiiyak na nga siya sa sakit ng katawan. Nakatalok pong siya ng kumot nang makarinig ng pagkatok. Tuloy. Paos ang tinig niyang tugon. How are you? Tinig ni Liam yun. Inalis niya ang kumot sa kanyang muka at pinilit ang sariling humiti. I'm okay. I don't think so. Nilapitan siya ni Liam at kinapa ang noo. Ang taas ng lagnat mo, Joss. Uminom na ako ng gamot. Maya-maya siguro magiging okay na ako. Let's go to the hospital. I'm okay, Liam. Joss, hindi ako matatahimik hanggat hindi ka napapatingnan sa doktor. Alam mo, pumasok ko na sa opisina. Nariyan naman si Manang eh. Tatawagin ko sila kapag feeling ko kailangan ko na magpa-ospital. No, let's go to the hospital now. But I'm okay. Okay? Look at you. Mukhang kakaiyak mo nga ka lang eh. Ano bang nararamdaman mo? Tila alalang alalang tanong ni Liam. Ang sakit ng katawan ko. Naiiyak niyang tugon. Hindi na kasi tolerable ang sakit. Okay, we're going to the hospital. Pero, wala nung pero-pero. Pagdating sa ospital, ay nagpa-swab test pa si Jasmine. Negative naman siya sa COVID-19. Hindi na siya pinakonfine ng doktor, ngunit nilisitahan siya ng sandamakmak na gamot pagkatapos ng ilang lab test. Magpapahinga ka raw ng one week. Ani Liam sa kanya habang nasa biyahe sila pabalik ng bahay. Narinig ko po. Sarkastik ang sagot niya sa asawa. Wala mo nang gagala. Nangihina man ay natawa si Jasmine. Eh, hindi ko kayang magala ngayon. Huwag ka mag-alala. Hindi mo na ako papasok sa opisina. Ipapadala ko na lang sa bahay ang mga papeles na kailangan kong basahin. Bakit naman? Anong bakit? May sakit ka, di ba? Kahit na. Please, just, Huwag ka na makipagtalo sa akin. Mauubos lang lalong energy mo. Baka kasi mahawa ka pa sa akin. Aniya kay Liam. I don't care. Anong klaseng asawa ako kung papasok ako sa trabaho habang may sakit ka? Hindi naman ako empleyado kaya wala akong excuse. Napangiti si Jasmine dahil binanggit nito ang salitang asawa. Parang biglang naglaho ang sama ng pakiramdam niya. Fine. Conway napipilitan niyang sagot. Napailing na lang si Jasmine nang sa kwarto niya magtrabaho si Liam. Dinala nito roon ang mga papeles na kailangan basahin. Bamatayan daw siya nito. Kapag may kailangan daw siya ay sabihin niya lang dito. Pero paano ba naman niya ito aabalahin habang frente itong nakaupo sa couch na malapit sa kama niya at may kadaling sandamakmak na papel? Huwag mong sabihin na dito ka matutulog, Liam. Tanong ni Jasmine kay Liam. Pinakain siya nito ng hapunan at pinainom ng gamot. Ang akala niya ay magtutungo na ito sa sariling silid. Ngunit bumalik pa rin ito sa kwarto niya. Oo, baka kasi sumakit na naman niyang likod mo. Ani, Liam. Pinigilan ni Jasmine ang mapangiti. Nang sabihin niya kanina kay Liam na kumikilot ang likod niya, ay binitiwan nito ang ginagawa para hilutin ang likod niya. Baka mas gustuhin na niyang hindi gumaling kapag ganoon to. May gamot na naman ako. Twice a day lang ang pinreliever, Joss. Ayoko maistorbo ka. Hindi mo naman ako naiistorbo eh. Kaya pala hindi ko pumasok sa opisina ngayon. Hindi lang ako mapapakali kapag pumasok ako habang alam ko may sakit ka. Baka masanay ako, Liam. Pag-amin ni Jasmine sa totoo niyang concern. Ano naman kung masanay ka? Asawa mo ko. Ang sabi mo nga matagal tayong magsasama sa bahay na to, di ba? Unless ikaw na mismo magtaboy sa akin. Paano kapag umalis ka bigla't iwan ako? I won't do that. Dahil ba may kontrata? Malungkot na wika ni Jasmine. Bukod pa ron eh, kailangan mo ko. Hanggat kailangan mo ko, dito lang ako, okay? Paano kung hindi kita kailangan lang? Tila nagulat si Liam. What do you mean? I think I'm falling in love with you, Liam. Kaya ayaw akong masanay na nariyang ka palagi for me dahil baka masaktan lang ako sa huli. Pag-amin niya. Bahala na. Natatakot din ako sa nararamdaman ko. Kasi ngayon ko lang ito eh. Hindi ko alam kung tatanggapin mo ang damdamin ko. We got married in the most unusual way. At bakit ko naman hindi tatanggapin? Nakangiting tanong ni Liam, saka naupo sa tabi niya. We will try to make this marriage work, okay? Tumango si Jasmine. Hindi niya narinig ang nais niyang marinig, ngunit sapat na sa kanya ang sinabi ni Liam. Siya na ang yumakap sa baywang nito. Idinikit niya sa dibdib nito ang kanyang pisngi. I will stay with you tonight, Jas. Hindi kita iiwan, kaya matulog ka na. Kapag may masakit sa iyo, sabihin mo sa akin agad. Tumango si Jasmine. Inalalayan siya ni Liam para makahiga ng maayos. Katabi niya ito sa kama. Hindi siya sanay na may katabi. Ngunit kakatuwang payapa ang kanyang damdamin. Pakiramdam niya ay safe siya. Dahil sa oras-oras na pagising ni Jasmine dahil sa masakit na katawan ay napuyat din si Liam. Hindi naman ito nagre-reklamo. Hindi nga lang ito nakapasok ulit sa opisina. Sorry, ani Jasmine sa asawa kinabukasan. Wala kang kasalanan, Jas. Basta magpahinga ka lang, hindi kita iiwan. Salamat, Liam. Ngiti at halik sa noo lang ang itinugon nito sa kanya. Mula noon ay mas lalo pang napamaha si Jasmine sa asawa at handa siyang hintayin si Liam hanggang matutunan siya nitong mahalin din. Ilang araw ay nakatanggap si Liam ng tawag mula sa Montana. How's Hazel? Tanong ni Liam sa ina ni Hazel sa kabilang linya. Ex-girlfriend niya si Hazel. Isang taon na rin mula noong maghiwalay sila. Si Hazel ang nakipaghiwalay dahil ayaw raw nitong nakikita niya itong nahihirapan. Nauuna ay ayaw niyang makipaghiwalay sa babae, ngunit kahit anong gawin niya ay ayaw siya nitong harapin. Napapabayaan na niya noon ang sarili at trabaho niya. Ganoon pa man ay nakakausap niya pa rin ang ina ng babae. Nalaman niyang na problema na sa pera ang mga ito. Noon naman siya inofera ni Mr. Rivas ng malaking halaga para pakasalan ng anak nito. Hindi pa nga siya makapaniwala noong una pero nagtiwala ito sa kanya. Nakikita raw nito ang kaya niyang pamahalaan ng mga negosyo nito. Ayaw pa nga niyang tanggapin ang offer ni Mr. Rivas, ngunit nalaman niyang may sakit ito at nasa Montana para magpagamot. Hindi nito kayang pamahalaan ng kumpanya sa estado nito at hindi rin maaasahan ng nag-iisa nitong anak. Magaling maantig ang puso niya sa mga taong may sakit dahil sa mami niya at kay Hazel. Bukod sa kailangan niya ng perang in-offer ni Mr. Rivas para pondohan ng pagpapagamot kay Hazel, ay naaawa rin siya sa kanyang boss. Naging practical siya at tinanggap ang offer. Hindi naman niya yung pinagsisisihan. Malaking bagay ang ibinigay ni Mr. Rivas para sa pagpapagamot ni Hazel. Bukod pa roon, nakilala niya si Jasmine. He likes her. Masyado pang maaga para masabing pag-ibig ang nararamdaman niya para sa asawa. Ngunit alam niyang doon yun papunta. Hindi ito mahirap mahalin. We already found the heart for her. Excited na pagbabalita ng ina ni Hazel. That's good. She is scheduled for a transplant next week. Let's pray for a successful heart transplant. Thank you, Liam. This wouldn't be possible without you. Hazel broke up with you but you continue to love her. Napaisip si Liam. Mahal pa ba niya si Hazel? Hindi siya sigurado. Ngunit hindi naman siguro magsasakripisyo ng ganoon kung hindi. Hindi niya alam. Nalilito na rin siya. Bago siya tumungo ng Pilipinas, sigurado siyang ginagawa niya ang lahat ng sakripisyong yon para sa pag-ibig. Ngunit ngayon ay hindi na niya alam. Update me before she undergoes transplant. Are you flying back here on the day of her transplant? I'm not sure. I'm busy here in the Philippines. I don't think my wife would allow me to fly to Montana to check on my ex's condition. I'm sorry. I completely forgotten that you're married now, Liam. Tinapos na ni Liam ang tawag nang marinig niyang hinahanap siya ni Jasmine. Lumabas siya agad ng silid. Yes, Jas? I thought we we're going to eat out. Nakangiting tanong nito sa kanya. Ah, uh, yes. May reservation tayo sa paborito mo restaurant. Magbibihis lang ako. Ang sabi ko naman sa'yo, ipalipat mo na mga gamit mo sa kwarto ko at doon ka naman na natutulog. Tama. Doon na natutulog si Lia mula nang magkasakit si Jasmine at umami na mahal siya nito. Jas, ang dami-dami mong gamit. Walang space para sa mga gamit ko. ipapa ko na ba ang kwarto ko? Ano sa tingin mo? Okay pa naman ng setup natin. Ako na lang ang gagawa ng paraan kung paano ko pagkakasya ng mga gamit ko sa kwarto mo. Natawa si Jasmine. Magbabawas na lang ako ng mga gamit para magkaroon ng space para sa mga gamit mo. That's a good idea. Everything was perfect. Yun ang nasa isip ni Jasmine habang nakatingin sa asawa niyang abala sa trabahong iniuwi nito sa bahay. Ipinalipat na ni Jasmine ang desk ni Liam sa kwarto niya dahil doon naman ito natutulog. Ngayon nga ay abala ito sa pagbabasa ng mga papeles. Malamlamang ilaw ng lamp. Pinatay na kasi nito ang mga ilaw para makatulog na raw siya. Wala pa silang usapan ni Liam tungkol sa relasyon nila. Ngunit nararamdaman naman niya na may pagtingin na rin ito sa kanya. Hindi niya alam kung nagpe-presume lang siya o ano. Ang alam lang niya ay inaalagaan siya ni Liam sa paraang kaya nito. Lihim na napangiti si Jasmine habang pinagmamastan si Liam. May suot pa itong reading glasses na hindi man lang nakabawas sa kakisigan nito. Bagay rin dito ang sweatshirt na suot. Naisip niyang regaluhan ng ganoon si Liam sa kaarawan nito. Sandali, kailan ba kaarawan nito? Bigla ay napaisip si Jasmine. Anong klasing asawa siya? Ni e hindi man lang niya alam kung kailan ang birthday ng asawa niya. Ang dami ko pang hindi alam tungkol sa kanya. Sa isip-isip niya. E hindi bale. I will take my time to know him more. Matagal naman kami magsasama eh. Joss, you should sleep. Ani liyam na mapansin siyang gising pa. May lakas ba pagsasalita niya? Alam niya ay sa isip lang siyang nagsasalita. Naiistorbo ba, ba kita? Imbes ay tanong niya sa asawa. No, late na kaya dapat na matulog ka na. Ikaw nga gising pa eh. Nangahaba ang usong sagot ni Jasmine. Napangiti siya nang ilapag ni Liam ang mga papeles na hawak nito sa desk at tumayo na. Naglakad ito patungo sa kama at tumabi sa kanya. Ito na, matutulog na. Let's sleep. May itatanong muna ako sa'yo bago ka matulog, Liam. Ano yun? Kailan ang birthday mo? Two months from now. Ito naman, exactly kaya ang ibigay mo. Reklamo ni Jasmine. Narinig niya ang pagkagighik ni Liam. October 25. Tumango si Jasmine. Narealize ko kasing ang dami pang bagay na hindi natin alam tungkol sa isa't isa. Huwag ka magalala, Jas. We have a lot of years to know each other more. Right. How about a lifetime to know each other? Sounds good to me. Pinigil ni Jasmine ang mapangiti para itago ang kanyang kilig. Noon lang siya nakadama ng ganoong klaseng contentment. Yung mahiga sa kama kasama ang lalaking mahal niya at alam niyang magigising siya kinabukasan na ang mukha nitong unang makikita. God, I love this man very much. Aniya sa isip. So kailan ang birthday mo? Tanong din ni Liam sa kanya. November 6, mabilis niyang tugon. Kunti lang pala ang pagitan ng mga birthday natin. Do you want to celebrate our birthdays together? Excited niyang tanong kay Liam. Sure. Okay, let's sleep. Good night, Liam. Good night, Jess. Tugon ang asawa niya. Dumukong pa ito para halikan siya sa noo. Kinabukasan habang sabay silang nag-aalmusal ay may pinagpaalam si Liam kay Jasmine. Can I go visit someone in Montana? Isang linggo lang ako mawawala, Jas. Paalam ni Liam kay Jasmine. Bakit? Ooperahan yung... Yung... My relative. Ah, yung tinutulungan mo sa hospitalization? Oo. Sure. Bali walang sabi ni Jasmine. Will you be okay here alone? Tila nag-aalala lang tanong ni Liam sa kanya. Ano ka ba? Narito naman ang mga kasambahay. Pero pwede naman ako sumama sa'yo. Nadalamin ko si na mommy at daddy. Don't worry, hindi kita iistorbohin kapag naroon na tayo. Hindi agad nakasagot si Liam. Tila ba nag-iisip pa ito kung gusto siyang isama? Ayaw mong kasama ako? Malapit ng sumama ang loob na tanong ni Jasmine sa asawa. No, it's not like that. You have to tell your parents that you will visit them. Bakit naman? Surprise nga eh. Natagalan na naman sa magkot si Liam. Ikaw ang bahala. Sa tinagal-tagal, hindi pa nadadalaw ni Jasmine ang mga magulang sa Montana. Halos isang taon na ang mga ito roon. Ang sabi ng mami niya ay para sa negosyo kaya naroon ang mga ito. Ngunit hindi man lang umuugi ang mga ito sa mga nakalipas na buwan. Noong linggo rin yun ay lumipan silang mag-asawa patungo ang Montana. Sa bahay ni Liam sila dumiretso. Maliit lang ang bahay nito ngunit maganda at malinis naman yun. Hindi naman nito kailangan ng malaking bahay sa Montana dahil mag-isa lamang to. Isa pa, may pinapagamot itong kamag-anak. Kinabukasan ay eh, dinalaw nilang mag-asawa ang mga magulang niya. Parang ayaw pa nga ni Liam ngunit pinilit niya. Nalaman na lang ni Jasmine ang dahilan kung bakit hesitant si Liam na dalhin siya sa bahay ng mga magulang niya noong nakarating na sila roon. What are you doing here? Nalalaki mga matang tanong ng mommy ni Jasmine sa kanya. E, hindi ba dapat ay masaya ka na dinalaw kayo ng unikaihan niyo, Mi? Nakalabing tanong niya sa ina. Dapat ay nagsabi ka bago ka pumunta rito. Paano pa ito naging surprise kung sasabihin ko sa inyo? Bakit napansin ko pati itong si Liam parang ayaw akong makasama? Eh, hindi naman sa ganun anak. So, nasan si daddy? Hindi niyo ba ako namimiss? Well, yun lang ang nasabi ng mommy niya. Of course we missed you. Where is dad? Nagpapahinga sa taas. Sagot ng mommy niya. I will surprise him. Excited na siya para tumakbo pa ng hagdan nang siya ng mommy niya. Nagtatakang tinignan ni Jasmine ang ina. Ikaw ang masusurprise kapag nakita mo siya, kaya mag-usap muna tayo. Hinila siya ng ina patungo sa bakuran. Kakauwi lang namin ng daddy mo pagkatapos niyang magpakimo. Pagod siya, kaya hayaan muna natin siya magpahinga anak. Kimo? Gulat na tanong ni Jasmine. Parang may kabayong sumipas sa kanyang dibdib. Well, we're here because your dad has a stage 1 lung cancer, iya, Nakapagpa-surgery na siya. Akala namin makakabalik na kami ng Pilipinas. Pero nagkaroon ng recurrence kaya nagpa siya kaming manatili rito sa Montana. Ayaw mo ng daddy mo nang hindi pa siya magaling. Paliwanag ng mommy niya. She was heartbroken. Nakadama rin siya ng galit sa paglilihim ng mga magulang niya sa kanya. Maybe they were thinking that she was not mature enough to handle the situation. Pero ayaw niya munang unahin ang galit niya mas importante ang kalagayan ng daddy niya. Kaya pala pinipilit niyo akong magpakasal. Dahil hindi na kaya ng daddy mong asikasuhin ng kumpanya, ayoko rin ma-stress pa siya dahil hindi yun maganda sa kalusugan niya. Mabuti na lang at nariyan si Liam. Sana sinabi niyo agad sa akin. Ayaw lang namin magkaalala ka na. Ginagap ng mami niya ang kanyang mga palad. E paano kung may masamang nangyari kay daddy? Wala lang akong kaalam-alam sa Pilipinas. Naiyak na si Jasmine. Nagigilty siya na habang pa -travel, travel siya sa Pilipinas, ay nakikipaglaban sa cancer ang tatay niya. I'm sorry, anak. Naiiyak na ring wika ng mami niya sa bayakap sa kanya. We just don't want you to worry. Lalo na siyang nagilty. Na mga problema na ang mga ito, pero ang nararamdaman pa rin niya ang iniisip. Anong klase siyang anak? Mami! Pumalahaw na siya sa pag-iyak. Natatakot siya. Paano kung hindi nagumaling ang daddy niya? Ayaw niya. Hindi niya kaya. Gusto pa niya itong makasama ng matagal. Sorry, hindi ko nasabi sa iyo ang sitwasyon dito. Ani Liam. Alam mo rin kaya ayaw mo akong pupuntahin dito, no? Tumango si Liam. Sorry, Joss. Pag-a-apologize na naman ito. I understand. Alam ko namang iniisip mong wala ka sa lugar para sabihin sa akin ng totoo. Pero sana wala na tayong lihiman. Ito na ang huli. I trust you, Liam. Oo, hindi pa tayo matagal na magkakilala at magkasama. Pero may tiwala ako sa'yo. I consider you one of my safe places. Sana wag mo na itong ulitin. Mangiyak-ngiyak na pakiusap niya sa asawa. Malungkot na ngumiti si Liam sa katumango. Maya-maya pa ay niyakap siya nito. But I know that everything will be alright. Huwag ka na mag-alala, okay? Tumango si Jasmine habang nakakulong sa yakap ni Liam. Naalala niyang kailangan itong dalawin ng kamag-anak na sa ilalim sa surgery. Oo nga pala. May pupuntahan ka, di ba? Oo, pero mamaya na lang. I want to make sure you're okay first. Ano bang akala niyong lahat sa akin, bata? Matanda na ako. I can handle this kind of situation. Sige na, dumalaw ka na sa kamag-anak mo. Dito lang ako. Hihintayin kong magising si daddy. Okay, I'll pick you up later. Can we stay here for a week? Gusto ko maalagaan si daddy. Kung okay lang sa'yo. Okay lang, Jas. Huwag mo ako isipin. Thanks, Liam. Pag alis ni Liam ay nagising naman ang daddy niya. Agad niya itong sinermonan tungkol sa paglilihim sa kanya. Alam mo bang hindi ko mapapatawad ng sarili ko kapag may nangyari sa iyong hindi maganda nang hindi ko man lang alam na may sakit ka? Huwag na wag mo na itong uulitin, daddy. Kapag pinaglihiman na naman ninyo ako, hindi ko na kayo mapapatawad. Nangihina man ay ngumiti ang daddy niya. Pinalapit siya nito sa kama. I'm sorry, my princess. Ayaw ko lang na magalala ka. Isa pa, gagawin ko lahat para gumaling dahil hindi ako papayag na hindi ko makita ang mga apo ko sa'yo. Pinigilan ni Jasmine ang maiyak. Nagpanggap siyang matapang dahil ayaw niyang makita ng daddy niya na pinanghihinaan siya ng loob. Dapat lang, daddy. Kamusta pala kayo ni Leah, manak? Mabait ang batang yun. We're doing okay. Nakakagulat man eh, compatible kami sa isa't isa. At dad, gusto ko na totoong kasal. Double proxy marriage ang sa amin. Pareho kami wala nang ikasal kami. But I'm falling in love with him right now. At gusto kong lumakad sa altar kasama kayo ni mommy. Wala man lang kaming wedding picture sa bahay. Kaya dad, magpagaling ka na. Umuwi na kayo ni mommy sa Pilipinas para naman matupad ko ng pangarap kong wedding picture. Tumawa ng mahina ang daddy niya. I will make sure that you'll get the wedding picture, princess. Siguraduhin mo, daddy. Kung hindi ay hindi ka magkakaapo. Okay? Deal na to? Yes, princess. It's a deal. I will make sure that I will recover from this battle soon. Uuwi kami sa Pilipinas for good at para sa kasal mo. Hinawa ni Jasmine ang kamay ng ama. Malaking ang binagsakan na katawan nito. I have to thank you for bringing Liam into my life. I'm glad that you chose to make your marriage work, Jasmine. Hindi siya mahirap mahalin, Iha. Did he say he love you too? Curious na tanong ng daddy niya. He doesn't have to say that. Nararamdaman ko yun. Aniya. Pero syempre ay medyo nag-aalala rin siya. Oo, action speaks louder than words. Pero hindi naman siguro kalabisan kung nanaisin man niyang marinig yon mula rito. Isa pa, baka mamaya ay presyomera lang siya. Ngunit bibigyan pa niya ng oras si Liam. Hindi naman din maganda kung sasabihin lang nito ang salitang yon dahil napipilitan to. He takes care of me, Dad. He makes me happy. Sabi pa niya sa ama, mabuti kung ganun. Sa ospital kung nasaan si Hazel ay nagtungo agad si Liam. Tulog pa ang dalaga nang dumating siya. The transplant is successful, Liam. We're just waiting for Hazel to wake up. Pagbabalita ng mommy ni Hazel kay Liam. That's great. If you need anything, don't hesitate to ask me. I'll try hard not to ask for anything more, Liam. You already helped us a lot. Hazel might be dead if not for you. Tumangol lang si Liam at nagpaalam na. Aren't you going to wait for her to wake up? Pigil sa kanya ng ginang. I have an early flight tomorrow. I'm going back to the Philippines. Sinabi lang ngayon para hindi na siya mapilit ng ginang na maghintay kay Hazel. Naisip niyang hindi maganda na kasama niya si Jasmine. Tapos ay nagbabantay siya sa ex niya sa ospital. Unfair yon sa kanyang asawa. Oh, I'm sure Hazel will be delighted to see you when she wakes up. I don't think so. Anyway, I'm going. Masaya siyang matagumpay ang transplant at madudugtungan pa ang buhay ni Hazel. Para sa kanya ay sinyalis yon para tapusin na ang yugto dito sa buhay niya. He has done his part. Ngayon ay kailangan na niyang harapin ang sariling bagong yugto. Si Jasmine. Kontento siya sa asawa niya at tanda na siyang ibigay rito ng buong buo ang puso niya. Ang buong akala niya ay pagsisisihan niya ang kasal nila sa oras na gumaling na si Hazel. Ngunit mali siya. Yun nga siya at nasa isang jewelry store para bumili ng singsing. -sing. His wife deserves a proper engagement and wedding. Nais niya itong makita ng nakasuot ng wedding gown at naglalakad patungo sa altar. Can you show me this one? Tanong ni Liam sa staff ng jewelry store. Napangiti siya at na-excite ng mahawakan ng singsing. -sing. Hindi na siya makapaghintay na maisuot yun sa asawa. Agad siyang umuwi ng bahay para masilayan na ang asawa at makasama. Pagkatapos ng isang linggo nilang pananatili sa Montana, USA, ay bumalik na rin silang mag-asawa sa Pilipinas. Gustuhin mong mag-extend ni Jasmine ang bakasyon, ngunit pareho sila ni Liam na may negosyong dapat asikasungin. Isa pa ay okay na si Jasmine na malamang nakaka-recover na ang ama. How's your dad? Tanong ni Liam kay Jasmine. Kakatapos ng makipag-video call ni Jasmine sa mga magulang. He looks livelier now. Tugo ni Jasmine. At ikaw, bakit ngayon ka lang? Alas 7 na ah. Sita niya sa asawa. Sorry, busy talaga sa office eh. Kumain ka na ba? Alam mo namang hinihintay kita para sabay tayong kakain. Inirapan niya si Liam. Agad na napuno ng guilt ang muka ng asawa niya. I'll try to finish working earlier tomorrow, okay? Let's eat dinner now. Fine. Magkahawak silang bumaba patungo sa komedor. Hindi pa rin narinig ni Jasmine ang magic word mula sa asawa pero willing to wait naman siya. Sa ngayon, ang importante ay mas damang-daman niya ang pagmamahal nito. Mula nang bumalik sila galing sa Montana ay mas naging malambing si Liam sa kanya. Pakiramdam nga ni Jasmine ay bumalik siya sa pagiging teenager. Magkasama sila sa iisang bubong pero lagi siyang excited sa pag-uwi nito galing sa trabaho. Madalas kasi ay nauun siya sa bahay. Alas tres lang ay umuwi na siya dahil gusto niyang naaasikaso ang hapunan nila. Pagkatapos ay maghihintay na siya sa pagdating nito. Baka naman magkasakit ka na sa sobrang workaholic mo. Mamaya papatulugin mo lang ako tapos magkatrabaho ka na naman. ni Jasmine kay Liam Ang ginangkawan ni Liam ay tatabihan muna siya hanggang makatulog siya. Kapag nakatulog na siya ay saka ito tatakos para magtrabaho. Ganoon ito kakonsiderate sa kanya. Kaya lang ay palagi niya itong nahuhuli. Palagi siyang nagigising ng madaling araw at nakikita ang asawang nasa desk nito. Iniinom ko lahat ng supplements na ibinibigay mo sa akin. Natatawang sagot nito. Kaya siguro ang dami kong energy. Mula nang malaman ni Jasmine na may sakit ang daddy niya ay naparanoid na siya. Ayaw niyang mabiyuda ng maaga. She wanted them to live healthy and be together for a long time. Nais niyang tumanda silang magkasama. Makita pa ang mga apo nila sa tuhod. Ibinigay ko yun sa'yo para maging healthy ka. Hindi para isipin mo na si Superman ka, na pwede ka magpuyat gabi-gabi at pumasok ng maaga araw-araw. Hindi naman magic pills ang binibigay ko sa'yo. Dapat ayusin mo rin ang lifestyle mo, Liam. Yes, love. I'll remember that. Napipilan si Jasmine. Did he just call her love? Hindi pa niya naririnig ang magic word, pero tinawag na siya nitong love. Siguro naman ay counted na yon. Gusto mo lang ako manahimik eh. Nangahaba ang muso niya sa bayo ko. Ayaw niyang makita nitong tuwang-tuwa siya sa pagtawag nito sa kanya ng love. Natawa si Liam. Well, that's true. But I get your point, okay? I just want you to be healthy. At ikaw rin, sabi ni Liam. Be healthy and take your supplements too. You don't have to remind me. Ginagawa ko po. Aniya sa rapan si Liam. Good, because I want to be with you until her hair turns gray. Yun lang at tanaw na tanaw na ang puso ni Jasmine. Parang gusto pa nga niyang maiyak sa sinabi ni Liam. Kinabukasan ay nagsabi si Liam na malilate raw ito ng uwi kaya nagpa siya sa si Jasmine na sorpresahin na lang ang asawa. Magdadala siya ng dinner sa opisina nito para sabay na silang kakain kahit abala to sa trabaho. Sigurado naman siyang hindi na matutuloy ang sinabi nitong kakain sila sa labas. Kay Sir Liam po ba kayo pupunta? Tanong ng guard kay Jasmine. Opo, pero nakaalis na po siya, ma'am. Kanina pa pong alasin ko. Ha? Gulat niyang tanong. Pero ang sabi ng asawa niya ay nasa opisina lang to. Parang biglang nanikip ang dibdib niya. Sure ka ba, kuya? Opo, ma'am. Pero kung gusto niyo pong i-check, pwede naman po. At yun nga ang ginawa niya. Mahirap namang magduda kung hindi man lang niya nakitang wala talaga to roon. Ngunit lumakas lang ang pagdududa niya nang mamakyat siya dahil wala talaga sa opisina nito si Liam. Bagsak ang mga balikat na pumara siya ng taxi para umuwi. Hindi siya nagdala ng sasakyan dahil akala niya ay sabay silang uuwi mag-asawa. Wala siyang tigil sa kakabuntong hininga. At pakinamdam niya ay binuhusan siya ng malamig na tubig ng mapadaan ng taxi sa isang coffee shop na malapit sa opisina ni Liam. Naroon ang asawa niya at hindi ito nag-iisa. May kausap itang babae na hindi man niya mabistahan ang muka ay halatang maganda. Hindi siya bumaba para komprontahin si Liam. Wala siyang energy para gawin yun. Sinabihan siya nitong mauna ng maghapunan. Yun pala ay may kasama itong babae sa pagkain. Hindi na nga ito tumupad sa dinner nila, tapos nagsinungaling pa. Pagdating sa bahay ay agad siyang dumiretso sa kwarto at nahiga. Hindi nagtagal ay narinig niya ang pagdating ni Liam, kaya nagtulog-tulugan siya. Ang aga mo naman matulog lo. Ah Liam, hinaplos pa ng lalaki ang pisngi niya bago siya hinalikan sa noo. Nang marinig niyang nagtungo ito sa banyo ay saka siya dumilat. Ang kapal ng mukha mo. Love love ka pa riyan habang may katagpo kang ibang babae. Bulong niya habang masama ang tingin sa pinto ng banyo. Kinabukasan ay maaga siyang umalis para magtungo sa agency. Ayaw niyang makasabay ito sa agahan. Baka may masabi pa siyang hindi maganda. Pumasok ka ba ng maaga para magsimangot? Tanong ni Gwinnett kay Jasmine. Nang hindi siya sumagot ay naupo pa sa harap niya si Gwinnett. LQ kayo ng asawa mong Pogi, no? Hindi, Kunot ang noon yung tugon. Hindi nga halata, nakangising sabi ni Gwinnett. Magtrabaho ka na lang, Ikwento e, mo na lang sa akin ang nangyari para mabawasan yung dinadala mo. Yun na nga ang ginawa niya. Pakiramdam niya kasi ay sasabog siya. Bakit hindi mo kausapin? Yan o, no, tumatawag. Andi Gwinnett na inginuso pa ang cellphone niyang nagriling. Ayoko. Nagsinungaling siya kagabi. So magsisinungaling lang siya ulit sa akin. Malay mo naman, itrabaho talaga yun. Basta, ayoko. Natatakot siyang baka sabihin itong hindi siya nito mahal at tama ang hinala niya. Ikaw ang bahala. Ini-stress mo ang sarili mo sa mga bagay na pwede namang pag-usapan. Dahil ayaw tumigil ni Liam sa kakatawag ay sinagot na niya to. What? Bungad niya dito sa kabilang linya. Bakit parang galit ka alaw? Hindi. Bakit maaga kong umalis? Kailangan ako rito sa agency. Kumain ka na ba? Gusto mo bang dumaan na Korean para dalan ka ng pagkain? Kumain na ako. Pagsisinungaling niya. Wala siyang kanang kumain sa totoo lang. Sige, pwede ba tayong magkita mamayang gabi? Ititext ko sa iyo kung saan. Bakit? Yan kana naman sa dinner na yan ah. May importante akong sasabihin sa iyo. At sorry kung hindi tayo natuloy kagabi. Natigilan si Jasmine. Bigla siyang natakot. Paano kung hindi niya magustuhan ng sasabihin nito? Paano kung magtatapat na pala ito sa kanya na hindi siya nito mahal Okay. Sa kabila ng takot ay sumipot pa rin siya sa usapan nila ni Liam. Function hall? Kunot ang noong sabi ni Jasmine habang binabasa ang location ng tinex ni Liam. Mag-uusap lang sa function hall pa ng isang hotel? Ani sa sarili. Ganoon pa man ay nagtungo pa rin siya. Pagbukas niya ng pinto ng function hall ay lalo nang kumunot ang kanyang noo. Ang dilim-dilim doon. -dilim Mali yata ang napuntahan niya. Aalis na sana siya ngunit biglang bumukas ang mga ilaw. The function hall was not empty at all. Naroon ang mga importanteng tao sa buhay niya, kasama na ang mga magulang niya. Hindi pa niya napaprocess ang lahat nang may isang hotel staff na lumapit sa kanya at tinalalayan siya patungo sa isang makeshift stage. Pinaupo siya nito sa isang magandang upuan. Sumunod naman siya. Nagulat pa siya nang biglang may tumunog na musika. Doon naman niya nakitang papalapit si Liam sa kanya. Alam niyang gwapo ito, pero mas gwapo ito ng mga oras na yon. May daladala pa itong isang bukay at ibinigay sa kanya. At sandali, ano ang background music? Marry me? Ano bang nangyayari? Nang tumigil ang tugtog ay lumuhod sa kanyang harap si Liam. May nakabukas na isang kahita na inaalay sa kanya. Napakagandang diamond ring ang laman yun. I know you're already my wife, but I want to marry you again, Jasmine. I want to see you walk down the aisle wearing a pretty wedding gown. Sandali, galit pa ako sa iyo eh. Ha? Huh? Tila gulat na tanong ni Liam. Ganoon din ang reaksyon ng mga nanonood sa kanila. May kasama kang babae kagabi. Nakita kita. Huwag kang tatanggi. Tinignan niya ng masama si Liam pero ngumiti lang to. Nakakatuwa ba yun? Napili ko niyang tanong. Si Elsa ba ang tinutukoy mo? Tanong ni Liam kay Jasmine. Yun siya oh. Nilingon ni Jasmine ang itinuro ni Liam. Naroon nga ang babaeng kasama nito nang nagdaang gabi sa coffee shop. Siya organizer ng event na to. Nakangiting ani Liam. What? Sorry, surprise kasi kaya nagsinungaling ako kagabi love. Natawa ang mga nanonood sa kanila. Pwede ko na bang ituloy ang proposal ko? Nakangiwing tanong ni Liam sa kanya. So, mahal mo na talaga ako. Nakalabing tanong ni Jasmine sa asawa. Mahal na mahal, noon pa. Nakangiting sagot ni Liam. Dahil doon ay siya na mismo ang kumuha ng singsing -sing sa kaheta at sinuot yun sa kanyang daliri. Pwes, oo na agad. Magpakasal na tayo bukas na bukas din. Kasi mahal na mahal din kita, Liam. Tawa ng tawa si Liam. Let's talk to Elsa. Baka kaya niyang mag-organize ng kasal overnight. Hinalikan siya ni Liam sa labi at sa kahinawakan ng kamay niya at marahan siyang hinila patayo. Nagpasalamat sila sa mga taong naroon para i-congratulate sila. We're going to stay here for a month. Mukhang gusto na ni Liam na ikasal kayo sa simbahan this month. Sabi ng ina ni Jasmine nang lapitan niya ang mga ito. Agad? Well, maayos na naman din ang pakiramdam ng daddy mo. Kaya pinaperson na ni Liam na mangyari ang church wedding sa lalong madaling panahon. Pag uwi sa bahay ay nagsorry si Jasmine sa asawa. Sorry rin na nagsinungaling ako. Ani Liam. Kasi nga gusto mo akong sorpresahin. Tapos ako nagduda-duda pa sa'yo. May isang bagay pa rin akong sasabihin sa'yo, Joss. Ano yon? Dahil na nga ako ako na hindi na maglilihim at magsisinungaling, sasabihin ko na sa'yo ang totoo. Pinapakaba mo naman ako eh. Sabihin mo na kasi. Yung pinapagamot ko sa Montana, hindi ko siya kamag-anak. Ano mo pala siya? She's my ex. Hindi nakasagot si Jasmine. Ex-girlfriend? So, nagpakasal ka sa akin para ipagamot ang ex mo? Oo. Aray, nais niyang sabihin pero kinimpim na lang niya. Do you still love her? Imbese ay tanong niya. Hindi na. Pero pumunta ka pa sa Montana nung nagpa siya, di ba? Dahil gusto ko makita ang successful ang transplant. It's my way of closing her chapter in my life. Feeling ko, I have done my part. Oo, hindi ko siya responsibilidad. Pero nangako ako sa mami niya na tutulungan ko sila financially. Okay na, natulungan ko na sila. It's time for me to live my own life. At gusto ko sa bagong buhay na sisimulan ko, kasama kita. Totoo yan ha? Tumango si Liam. Pagdating ko sa Pilipinas, ang goal ko lang ay magkapera para ipagamot si Hazel. I believe that I still love her before going here. Pero habang nakakasama kita, nakikilala... Hindi ko maiwasang magdalawang-isip sa nararamdaman ko. Hanggang sa dumating sa puntong ang gusto ko na lang ay makita ka masaya. Masaya ako kapag masaya ka at mas masaya ako kapag ako yung dahilan kung bakit ka masaya. Mangiyak-ngiyak nang umiti at tumango si Jasmine. That was enough for her. Naniniwala siya rito. Naniniwala rito ang puso niya. Let's live healthy and happy for a long time, Liam. Yes, love. That is what I'm planning to do. Hanggang tumanda tayo, hindi hindi ako mawawala sa tabi mo. Let's have lots of children too. Pareho tayong only child. Aminin man natin o hindi, minsan malungkot din. Right. Gusto ko ang plano mo na yan. I love you, Jasmine. I am so glad that you're my wife. Tuluyan ang tumulo ang luha ni Jasmine. Finally, ang magic word. I love you too, Liam. You don't know how much. Nang bonding yun ay nagpakasal si na Liam at Jasmine sa simbahan. Naawa si Jasmine kay Elsa dahil sa dami ng rush na bagay na kailangan nitong gawin para lang maganap ang kasal nila na yon. Kailangan mong dagdagan ng bayad kay Elsa. Ang dami niyang ginawang milagro para matuloy ang kasal natin nang hindi na kukompromise sa mga bagay na gusto natin. Natatawang bulong ni Jasmine kay Liam. I know love. Don't worry, titriplihin ko pa ang bayad sa kanya dahil sa malaking tulong niya sa kasal natin. Oo nga, kita mo nangayayat na siya sa pag-aasikaso ng kasal natin nagkatawanan silang mag-asawa. Noon naman, may biglang lumapit na isang bisita kay Liam. Agad itong inestima ni Liam at pinakilala sa asawa. Joss, this is David. Kaibigan ko siya. Siya ang nag-proxy sa akin sa kasan natin noon sa Montana. Pagpapakilala ni Liam sa lalaki. Oh, hi David. Nakangiting bati ni Joss sa lalaki. Salamat pala sa pag-proxy kay Liam a few months ago. Wait, nakakaintindi ka ba ng Tagalog? Filipino siya like us, love. Gwapo lang talaga siya na gaya ko at tisoy. Nakangiting singit ni Yam. Welcome and congrats sa inyong dalawa. Mukhang nag-work naman ang marriage niyo at nagpakasal na kayo ng walang proxy. Pabirong sabi ni David sa kanila. Thank you for making time to attend our special day bro. Ayaan mo kapag ikaw naman ang kinasal, dadalo kami ni Mrs. Pero real wedding ha, not proxy. Ani ah, Liam dito. Actually, may gusto rin kasi akong itanong sa'yo. Sabi ni David kay Liam. Ano yun? Kilala mo ba yung nagproxy kay Jasmine nung kasal nyo? Ang parents ni Jasmine ang nag-hire sa kanya eh. I have no idea who she is. I talked to them already and they only know her first name. Dismayad tugon ni David. Why bro? May atraso ba siya sa'yo? No, no. Anyway, congrats again. Hindi na rin ako magtatagal. May mga kailangan pa rin kasi akong asikasuhin habang narito sa Pilipinas. Thanks for coming, David. Nice meeting you. Ani Jasmine sa lalaki. Masaya ang puso na pinagmasta ni Jasmine ang reception na napakaganda ng disenyo. Pati na rin ang mga bisitang dumalo para saksihan ang importanteng araw na yon sa kanilang mag-asawa. Wala nang mahihiling pa si Jasmine, lalo pa at mukhang okay na ang daddy niya. Sunod na pinagmasta ni Jasmine ang asawa. Hindi niya lubos sa kalain na ang estrangherong asawang dumating sa bahay niya ilang buwan na ang nakakaraan ay mamahalin niya ng lubusan. Ang buhay talaga ay punong-puno ng sorpresa. Minsan maganda, minsan hindi. Ngunit ngayon ay handa na siyang harapin anumang sorpresa ang iba sa kanya ng buhay dahil may kasama na siya. Hindi hindi na siya mag-iisa. Kung nagustuhan mo ang istoryang ito, Please don't forget to like, comment and share it with your friends. Your support really makes a difference. Thank you and see you sa ating next story. Keep safe and be blessed.